Up. Hi guys! So, nandito ngayon kami. So, pupuntahan namin ng ibang party ng dam nung na-upload namin nung una. Pero, mas urong-urong pa siya sa dam. Hindi pa siya, sa taas-taas pa ng dam. Pero may kalayuan to ha. Natawid pa kami sa maraming ilog. So, pupunta rin kami sa farm ng namin, ng isang siya na vlogger. So, don't forget to like and subscribe at channel. Thank you. Sasabihan ng waray pala. Maraming salamat. Ito po yung daan na tinadaan namin papunta sa farm ng Sir Marvin. So, wala na kayo. Makisabay na kayo sa akin. Tanga mo naman, Besh. Maliligo nga po siya. Ayaw po paawat. Mag-ingat ka lang sa Yan. So, may iwan ako dito. Oo, at ako yung maglalakad na kasi nahuhuli na ako, nandun na sila. May tiyanak! Hala, may tiyanak! So yun. Masalta na hiya. Hindi ko kasi alam yung Tagalog ng masalta. Aahon na pala. So ayun guys, may apat pang tatawirin. Apakalayo naman. So nandito na kami yun. So matapos na mahaba-habang lakbay, nandito na kayo ngayon sa farm na pinupunta. So yung farm na yan, ang pinag-check doon at papasok doon. So may daan doon kami. So pupunta ba tayo? Wait. Sige ba na? Go. So ngayon nakita namin yung maganda na para sa picture taking. So ayun, habang basta malaban sa so magpipicture-picture na kami na lang appreciate ng aming thank you. Behind the scene. Lalangoy para sa pictorial. Sige laban. Grabe, ang galing ng photographer. Wow! It's okay na. So, ito po ang daan papunta sa parang kubo yata ito. Kung saan dito ko nakastay yung babantay ng ulit dito. Ayun, nakikita niyo yun. Yun, ayan. Yun. O, diba? Matataas yung mga dito, yung mga ng niyog. Ay, hindi. Hey! Hey, yo! Ah! Diba marami silang niyog ganyan. Oh, ano lang gagawin natin? What's the next? Okay, let's die. Hindi naman pipicture. So, ito. May underground. Pero, hindi underground, gaga. Ano lang yan, basta. Yung, parang hindi bubuhat itong pag-kukuhanit lukat.
Oo. Alam niyo yung lokad, basta sinyog yan. Kopras. Ayan, kopras. Asya ba? Ano na? Pag nagluluto. Pag niluluto na yung ano, yung Yeah. Tapos dyan yung apoy. Dito naman sa taas yung? Pinagtay mo daw. Okay lang yan. So, ayan. Totoosin mo yung mga. Kasi nga. Ayun, doon. May Ayun. may pupunta sa taas ng nyo. Kukuha kami ng Uy, manasuan akong ko. buko. Uy, diri ang akong. Ay lang. Dinri, mask. Mask. Ewan ko. Oh, lilo. Ayun, Johnny. Oo. Antayin lang natin. Pumunta siya sa taas. Ayun. Okay, wala na. Magkukuha na lakit pa ko. Okay, kuwarin ko lang. Sige na, makalimutan ako. Oo. So, may mga pako din ho dito. Yung akala nyo, damo lang, pero nakakain yan. Gusto nyo kumita? You want to try? Tulad nito, oh. Akala nyo, damo-damo lang sa gilid nyo? Ayan. Ito siya, pag lumaki. Ito siya. Pero yung mga maliliit pala, yung bagong ulbo. Bagong ulbo. Charot-charot. Good luck, sir. So, nakikita ho niyo yun. Oh. So, pupuntahan natin yung may umaakyat na. Ayan ako siya, oh. Taas niyan. Wala na siya. Para pag mahulog ka, perfect! Yung pagtaas, no? Pag mahulog ka dyan, siguradong walang... Ayun! Oh my gosh! Oh my gosh! Silot? Silot? Ah, okay. Ah! Magaling ho siyang sumaka dahil. Galing ho siyang... Oo, magaling siyang umakyat dahil from ano siya. From far away. Pero, sakop niya yung ano namin yung bayan namin ng Kinaponda. Nasa pinakamalayo siya na lugar. Day, lumaban ka, Day! Taga-bundok kasi siya, so magaling siyang sumaka na. Sumaka da! Oh, what a very good... Laban! Wow! Yung mga viewers natin from ano to, Australia. So, ayun, nakababa na siya. What a perfect! Oo, kukuhain ko. Huwag kang mag-alala. Ah. Ay! Akin na usa. Ay, ading. Ayan, tatlo yun. Asan pa yung isa? Asan pa yung isa? Mamaya hanap. Ay, andito, bayot. Siya ini. Dito ka lang pala nakatago. Ay! Asan eh? My gosh! So, yun nahanap na namin. Hinanap namin yan ng pusis. Oo, adi na. Ay, success ang tatlong brilyante. Ito, Adam. Ay! So, ayan. Marami na siyang nakukuhang ano, alugbae. Pako. Yan ang dami na. Dalian mo, baka may snake dito. Walang snake kasi yung snake kumakawak ng cellphone. Yup, dog. Hindi ako ahas. Ah. Che, walang ingay. Che. Kung maingay, baka may joke-joke. Abot may patigaman. Tatlong brilyante. So ano man, paano mabubuksan niya? Alis. Wala din talaga ba? So gagamitan namin siya ng pwersahang lakas. Wang Joto. Ay, ito na ito. Dahil silog in. Baka nahulog yung mask mo. Okay, dadalhin ko yung isa. Ah! Ito sa kanil. Kung ano to? Sa kanil kong kakakuha. Bayot. So, bubuksan namin siya sa pamamagitan ng bato. Sayang. Kasi walang Itak. itak. Walang itak-tak mo. Gagamitin namin siya ng kapangyarihan ni Iter. Makalit tayo sa mga panahon na wala pang ano, dami. Wala pang itak. Panahon niya yan. Mamaya, yan dito. Ano ba yan?
Ecuador to. Ngayon natin ating matutunghayan ang pamimitas ng tako ng isang Rena Amihan. Ang Renang walang kapangyarihan. Wala siya makain. Tinakpit siya sa lireyo. Udog, kaero. At dahil siyang takapagmana ng kapangyarihan, siguro nanay ni Kuan. Minega. At dahil siya ang tagapagmana ng kapangyarihan ni Minea. Sa ngayon ay binubuo niya ang sangkap ng upang mas lalong lumakas ang kanyang kapangyarihan. Wow! Ano? So, okay na? So ngayon, okay. Okay. Na tayo sa Minea. Maging... Kalabutan. Ay, sorry. Uy, ano ba? Ang kita sa'yo ah. Okay, nakakaloka ka. Lagas ka na talaga. So, yan, babalik na kami sa may ilog. So, kita-kits na lang doon. So, ayan. Diyan tayo sa may ilog. So, pupuksan na namin siya sa pamamagitan ng batong malaki. Ah! Oh my gosh, tulungan niyo ako. Shunhee, ready ako. So, ano na? Wala ka namang nakakain. Sundan natin siya. Ah! So, ano man. Yan o, yung malaking one. Yan. Ah! What a very good! Uy, sabaw! Yok, may tubig. At good. So, buksan lang yung isa. Okay, please open the other one. Bang! Bang! Uy, mamamatay man yan? Kaloka? Pak! Walang diba? Uy, ako nito. Uy! Hindi ako na. Sure, yung ano, yung isa. Di- Hindi na naman. Mi- Sige daw ako makabuka. Virgin! Bang! Mabuka na ito, mabuka. Sige pa. Ayaw, pagsugara. Yan. Kuy, yung ano, yung sabaw. Yan. Ingay. Pak, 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 pak. Ayan o, anong mara, anong ginagawa? Iisip dito buhay dito sa sama. Probinsya kasi maraming ano, yoga. Ayan, bubuksan ang brilyante. Oh my gosh! Sakto na kaya taste. Hala, oo, Mayor. Sakto lang man. Hala, yung sa akin, hindi ko pa na bubuksan. Ha? Wala sinisiri ng mga helping hands. At tabayot. Na. Oh, kaupay kaya pag pinamura ko. Wow! Nala. Wow! So, ako na yung mag-ano. Please watch na lang. So, ayan. Ako naman. Virgin. Diba ang marangal? Ano ba yan? Isa na lang, promise. Isa na lang. Ato na, buka na. Isa na lang. Brillante. Yun na din na. Ayan. Ibuntag ka, God. Huwag na. Sa yung lakas ko. Ibuntag ka, lipat na. Kaya ko, Alam ko, nagagamitan ko siya ng paa. Buntag Kaya kaya parang yun. hindi ka nakikita doon. Ano? Ano nakikita? Ano doon? Hindi, nasusunod
buwan. Huh? Ako na lang hindi pa nakakakain. Lagi atay, kali ka na. Ready talaga ako na-atihan. Para matabang siya. Bigyan. Number. 1. Wala, masarap yun sa akin. Yung may blue-blue pa. Mas masarap. Mababa. Ano? O, tama na kain. Ako mo nagbunot. Ano man? Diba nakabunot ako? Yan yung pinaghirapan mo. Tabang-tabang siya. Nahaluan ng tubig ilog. Kakain ako. Tapos nag-something beer. Higit ako. Wang. Di ba nakakautan sila? Without using any charm. Okay, taro. Bigad lahat ito. Sabi. Wala. So ayun, tapos na kaming kumain si ako isa lang. Kasi ngayon yung nabasag. Napukpok. Kagaya na. Da. Matabaong. Siyempre, sabi ako dito. Ay, ang kita nito. Parang mo. Pag yun, nakatawa na pura. Miss, hi. Miss, hi. Ah! Kasi ka po na Bakit mo tag-iwan? Hindi, lagos mo matanggal. Tiwan, nakikita. Uy. Parang di ko ito maubos. Ay, di matanggal. Matanda na yun. Kita talaga? Tara na. Tara na. Hala, na mo pa din. 1, 2, 3. Gagamitan ko lang siyang kamay. Nakikita ko siya. Hindi ka tiyak. Sige, sinukan mo. At ngayon, mga bilangin na ba? Ako naman, umalik ba bang tayo? Siya yung huli. Da. Kasi loops siya. Tingnan niyo po kami, ito lang yung kinakain. Tingnan niyo kung paano niya kainin yung buko. Ah, empty.